Hi guys! For those who are new here, this is Search On, and in here we talk about everything surgical. So lahat ng sakit na kailangan ng opera. For this week, we will talk about the breast cancer journey of Miss Maritoni Fernandez. Now unlike most breast cancer journeys na narinig na natin, this one is of survival. Dahil 20 years ng cancer survivor si Miss Maritoni. Now I know breast cancer has affected most of us in one way or another. Maybe meron tayong kakilalang nakikibaka sa breast cancer. Kapatid or kakilala, kaibigan, nanay, ang iba sa atin tayo mismo. So kung gusto nyo malaman kung paano makakasurvive sa breast cancer, let us all meet our patient. Si Maritoni Fernandez o Antonita Moyni Handayrit sa totoong buhay ay isang 53-year-old actress model na active sa showbiz noong 1990s. Naging leading lady siya ni FPJ, pero mas kilala bilang kontrabida sa mga pelikula and TV shows. Noong 2001 at age 30 ay na-diagnose si Maritoni with breast cancer at lumipad pa Amerika para magpa-opera and undergo chemotherapy. Currently, Maritoni is on remission or cancer-free for more than 20 years. So alamin natin kung paano napagtagumpayan ni Miss Maritoni ang laban niya against what is considered the most common cancer among Filipino women. Masayang gabi, Pilipinas! Ang makakasama natin ngayong gabi, she is a cancer survivor for more than 20 years. We have here with us Mrs. Maritoni Fernandez Dairit. Parang it was 2001 when everybody knew that you went through something challenging, health-wise. 2001, you were diagnosed with breast cancer 2A. So let's break it down. Maritoni is a diagnosed case of breast cancer 2A. Maraming uri ng breast cancer, pero you know naman the rule pag cancer. Huwag mo nang alamin, masisira ang buhay mo. Ang dalawang pinaka-common dyan ay ductal at lobular adenocarcinoma. Adeno is Greek for gland. Sa kaso ng breast, this refers to glands na nagpo-produce ng gatas. Pag carcinoma, cancer. 85% ng mga breast cancer mo is ductal. Ito ang pinaka-common na klase. 10 to 15 is lobular. Ang natitira dyan, hinati sa iba't ibang types of breast cancer na hindi ganoon ka-common. Dok, ano ba ang ductal at ano ang lobular? Let's go to anatomy. Ito ang breast mo. Ang pinaka-importanting bahagi dyan ay ang breast gland mo na nagpo-produce ng gatas sa babae. May two parts yan. Lobule kung saan ginagawa ang gatas pagbuntis ang babae. Dadaan yan sa ducts, na lalabas naman papuntang nipple bilang gatas. Ang ducts mo ng tubo ang pinaka-common site na tinutubuan ng cancer. So this is your ductal adenocarcinoma. So since may ducts ka, ang pagpo-produce ng gatas ay isang exocrine function. So watch our video on Rico yan para malaman mo kung ano ang kaibahan ng endocrine at exocrine function. So walang sinabi si Ms. Maritoni kung anong klaseng breast cancer meron siya. Pero nagbigay naman siya ng staging, which is 2A. So pag-usapan natin yan mamaya at kung bakit nakadepende ang survival ng pasyente dito. It was right after nga I gave birth. When I was strong enough to get, di ba you get postnatal checkups? It was during one of those that I felt it. Nakapako siya, sabi ko. masakit nung hinahawakan niyo? Hindi, nothing. Parang nga siyang, pag nagganyan ka sa knuckle mo, parang ganyan. Yan yun. Yung walang feeling? Wala. Basta may Matigas bukol lang. maliit. Kasi laki lang ng fingernail ko dito sa pinky. Ganun lang. So ang chief complaint ni Ms. Maritoni is bukol na nakapanya na kasing liit lamang ng kuko. So narinig niyo yung sinabi niya kanina, hindi raw masakit. So for most breast cancer masses, sa simula, painless. Pag lumaki yan at naipit ang ugat, syempre sasakit na yan. Pero during early stages, painless. Malalaman mo lang yan kung cancerous or hindi through ultrasound. Pero kung kapaka lang, you won't tell the difference. Huwag niyong gawing basis na hindi magpakonsulta dahil nga hindi masakit. Again, hindi po masakit ang bukol ng breast cancer sa early stages. Kailan siya pinatanggal? Nung 31 na ako. So, nung 26, 27, 28, 29, 30, for 5 years. May lump lang, hindi nyo pinapansin. Kasi nga sabi ng doctor, nothing to worry about. Dito yun. At saka hindi naman ako sinabihan na get a biopsy. Nothing. So, okay. Yan, so basically aside sa bukol na nakapa ni Ms. Maritoni for 5 years, wala siyang ibang nararamdaman. So nothing, walang sakit. Maybe also the reason kung bakit hindi siya nagpa-second opinion, which she should have done kasi nakakapa niya pa rin ng bukol for 5 years. So dapat may monitoring siya for repeat ultrasound or better mammogram to check kung may namumuong characteristics na cancerous ang bukol na initially naman is benign ang consideration. So baka the reason why hindi siya nagpa-biopsy is dahil benign yung itsura sa first imaging na ginawa. Kasi may certain levels of ultrasound na kailangang ma-achieve para ka ma-biopsy. Hindi lahat ng bukol bina-biopsy. So we'll talk about that later. And then, nung nagkasakit yung mom ko, alam mo yung The works. wala lang akong magawa. Ginawa ko x-ray, all of that. It was in my duffel bag. I didn't even look. Hindi mo Hindi ko inopen. tinignan. Sinaksa ko lang sa bag kasi nga ang focus kay mama. So, kailan mo binuksan yung finding? Nung nandun na kami. At Sa tapos Amerika? Na, yes. Sa Amerika mo pa binuksan? At tapos na ang, okay na si mama.
So ano kayang results? So for breast masses, pwede yung mammogram, pwedeng ultrasound, pwedeng MRI. In the Philippine setting, most likely ultrasound. Pero ang gold standard talaga is mammogram, wherein ipipress ang breast mo and i-x-ray. Mas madedetect ang maliliit na bukol kesa sa ultrasound. So bakit ultrasound ang usually ginagawa, Doc, at hindi mammogram? Kasi aside sa mura at hindi masakit, kasi hindi ipitin ang suso mo during ultrasound, mas appropriate ang ultrasound para sa mga babaeng bata pa, less than 40 years old. Kapag bata ka pa, makapal pa ang breast tissue mo, so mahirap yan mapenetrate ng x-ray. Kaya nga siya iniipit para makapenetrate ng malalim. Also, aside sa bukol, nakikita mo rin sa ultrasound ang lymph nodes mo. So, nakakatulong siya for T&M staging. Ang MRI mo, ginagawa siya pag may nakita sa mammogram or sa ultrasound na kailangan pang i-confirm. So, we'll talk about T&M staging later. And of course, ang confirmatory test mo talaga is biopsy, which we will also discuss later. Out of the blue lang sabi ko sa tito ko, you know what, I felt a lump on my right breast several years ago. Sabi ko, pero sabi naman nila, tito, wala eh. Sabi niya sa akin, okay, it's probably nothing. They're probably right. Kasi bata ka pa nga. But in the US, we don't take chances. Yun ang sabi niya. Doon ko lang naalala that I have the results. And then I said to him, Tito, I have my results. Sabi niya, oh, come, show it to me. Yan, so ito yung parteng madugo. If may kakilala kayo dyan na may breast cancer, makinig kayo para maintindihan natin kung ano yung mga nakasulat dyan. Para ma-stage mo ang breast cancer, kailangan mo munang alamin ang T&M staging. T is tumor or laki ng bukol. N is node, so ilang lymph nodes yung apektado. M is metastasis or ang pagkalat sa ibang parte ng katawan. So depende sa scores mo sa tatlong criteria na yan, ang stage ng cancer mo. So since ang alam lang natin is kung ano yung stage ng breast cancer ni Miss Maritoni, which is 2A nga, pwede nating i-assume kung ano yung results niya sa lab test. Pag 2A, lahat ng bukol dyan, M0, meaning walang pagkalat sa buong katawan. Yan. So, pwede siyang either sa dalawang ito. Pwede siyang bukol na less than 5%, so that's tumor 2 or T2, pero walang pagkalat sa lymph nodes sa kilikili, so N0. So, pwede rin siyang bukol na less than 2 centimeters, meaning tumor 1 or T1, kahit na may kumalat na sa tatlong lymph nodes, meaning node 1 or N1. So either of the two siya. So bakit importante ang staging? Dahil ang stage ng breast cancer mo ang nagdedetermine kung kailangan mong i-chemo, kung ano yung opera na gagawin sa iyo, and overall kung gaano katagal ka pang mabubuhay. So your survival rate. So habang tumataas ang staging mo, mas umiiksi ang lifespan. Yung nakita ko right there and then, the next day may appointment ako sa ospital. Ano yung nakasulat dun sa result? Meron silang tinatawag na BIRAD or parang yung danger level. Parang ganun yung Nakasulat? Nakasulat doon, level 5 yata or something. Basta mataas yung level. Hindi ko nga maintindihan kung ano yun, no? But when my tito saw it, he said, biopsy na to, tomorrow. Ganun ka-urgent. Yeah, so di minention ni Miss Maritoni kung ano yung mga lab test. Pero she did mention BIRADS, meaning ang lab test niya either of the three. So pwedeng ultrasound, pwedeng mammogram, pwede ring MRI. BIRADS means Breast Imaging, Reporting, and Data System. So ito yung scoring system na ginagamit natin para mag-interpret ng ultrasound, mammogram, or MRI result ng breast mass. So any of these three. So depende sa score mo sa tatlong yan, malalaman kung cancerous ang tingin sa bukol. Kasi nga may mga karakteristik na itsura ang mga bukol na cancerous. Meron din pag benign. So sa breast imaging mo pa lang may clue ka na. Uy, mukhang cancer, posible. So posible lang dahil di ka 100% sure. So 1 dyan is negative or walang nakitang bukol. 2 is benign or hindi cancerous ang tingin sa bukol. Habang tumataas yan, tumataas din ang chance ng cancer. Pag BIRADS 5, more than 95% chance na breast cancer ang bukol mo. Pag 6, meaning yan may biopsy result ka na and proven na cancer ang pasyente. So Maritoni is BIRADS 5. So for each BIRADS level, may option ka dyan. So pag benign, pwedeng observe ka lang and repeat ultrasound ka after a few months. Pero pag BIRADS 5 ka na, since 95% chance of cancer, kailangan mo na talagang i-biopsy. Take note na hindi ka pa confirm na cancer. So likelihood lang. Kasi ang confirmatory test natin for cancer is only through biopsy. And then we did an open biopsy, which, gumawa siya needle biopsy, and then immediately within 24 hours, nasa OR na ako. Operating room? Tinanggal na nila. Kasi from the biopsy, nag-positive. Nag-positive for? Positive, malignant type. Ay, nung narinig mo yung word na malignant. Hindi ko alam na cancer. Hindi sinabi.
So ang next dyan na gagawin pag meron ka ng breast tumor na most likely cancerous sa ultrasound is biopsy. So ang ginagawa namin dyan is usually core needle biopsy. So malaking needle siya na itutusok sa bukol mo. So titingnan namin yan under the microscope kung may cancer cells. Pag may cancer, schedule ka for opera. Pwede ring fine needle biopsy. So small syringe lang ang gagamitin. So in Maritoni's case, nag-undergo pa siya ng open biopsy. Ang open biopsy mo is different from needle biopsy kasi hihiwain mo talaga yung balat dyan. So pwedeng incision or kukuha lang ng part. Pwede ring excisional or kukunin mo yung buong bukol. So ang bukol na yan ngayon ang titingnan mo under the microscope. Pag cancer talaga, is-schedule ka for opera. So aside from knowing na cancer siya, makikita mo rin sa biopsy result kung anong klase ng cancer meron ng pasyente. Yan yung kanina. So pwede siyang ductal or lobular, makikita mo yan doon. So pwede ring other types of breast cancer. So may mga test ka pa na gagawin sa biopsy sample mo dahil dito nakadepende kung ano yung mga gamot na ibibigay sa iyo after mong maoperahan. So ang gamot mo after opera, nakadepende yan kung saang gamot nagre-react ang cancer mo. Hindi rin sinabi kung anong stage. Hindi pa because you don't find that out right away. You need to do a lymph node test. Ang dami pang test. So they opened, they removed all yung tinatawag nilang, kung ito yung lump, they have to remove around it to clear the area of cancer. After that, waiting game. Yun, anong stage, kung nag-spread na ba sa ibang areas ng body. Awa ng Diyos naman, no lymph nodes were positive. Actually, may initial stage ka na during lab test pa lang kasi diba sabi natin kanina pwede mo siyang ma-stage by ultrasound and CT scan. That's your clinical staging. Pero during surgery, mako-confirm mo yan ngayon ang initial staging mo. So ang ginawa kay Maritoni is breast conserving surgery. So for tumors na di masyadong malaki at hindi pa kumalat sa ibang parte, essentially at stage 2A breast cancer, pwedeng ang bukol mo lang dyan ang kukunin at hindi ang entire breast. So yan ang importance kung bakit mas maganda kung maaga kang ipa-opera. Kasi kung mataas ng stage mo, most likely whole breast na ang kailangan tanggalin. So may mga criteria tayo dyan kung sino lang ang pwedeng operahan yan. So may margins yan sa palibot ng kinuhang bukol na normal tissue. So dapat wala ka talagang makitang cancer cells. Meaning ang lahat ng cancer cells nasa loob mismo na nakuha mong bukol. So walang lumagpas. Pag lumagpas yan sa border, meaning may naiwan kang cancer cells pa sa loob. Pag ganyan, kailangan mong operahan ulit para magtanggal pa ng naiwang cancer cells until such time na wala na talagang naiwan na cancer cells. So paano ba natin masusure na walang naiwang cancer cells? So may tinatawag kami na no ink on tumor. So pagkatanggal ng bukol mo with normal tissue sa palibot, pipinturahan niya ng ink at ipapadala sa laboratory. So titingnan ng pathologist lahat ng corners ng tumor mo. Pag may side ng tumor dyan na nahaluan ng ink, meaning yan manipis ang side na yan at pwedeng may naiwan pang cancer sa loob. So magtatanggal ka ulit ng tissues until such time na sure ka na talaga na walang naiwan. So na-mention din ni Ms. Maritoni ang lymph node test. So during sa opera na tatanggalin na ang breast cancer niya, since early stage breast cancer siya kasi stage 2A pa, so titingnan yan kung nag-spread na sa lymph node sa kilikili. So like I said, makikita mo yan sa ultrasound kung saan lymph nodes posibleng may cancer cells. Pero need mo pa rin siyang i-confirm. So ang gagawin dyan is maglalagay ng dye sa palibot ng tumor. Wait ka lang na ilang minutes kasi eventually magde-drain yan sa lymph nodes mo. Ang unang lymph node or nodes dyan na magko-color blue, yan ang tinatawag nating sentinel nodes. Dyan unang kakalat ang cancer if ever magsispread siya sa katawan. So sentinel means guard. So siya ang nasa front line. Kasi dyan dadaan ang cancer mo bago ito pumunta sa ibang lymph nodes. So tatanggalin yan at dadalhin sa laboratory. Kung walang cancer cells dyan, meaning N0 ka sa TNM staging. Meaning clear lahat ng kulani mo. So ang pinakamataas na cancer stage mo dyan is stage 2A. Kasi nga N0. So ito yan, no? Yan. Unless may kumalat na sa baga or sa ibang bahagi ng katawan. In that case, stage 4 ka na talaga. Dahil nga, tingnan mo to, kahit anong size pa yan, that's your T, or kahit walang positive na lymph nodes, that's your N. Kung may pagkalat ka na or metastasis ka na or M1 ka na, diretso ka na talaga sa stage 4. Basically, the treatment to follow was going to be decided pa. Not necessarily chemo. Kasi 31 ka pa lang, pwedeng maging aggressive yung cancer. But on the other side, bata ka pa, mabilis ka mag-recover. Kasi nga, you will heal faster. So I said, okay, so what are the options? Back then, bagong-bago pa lang yung lumpectomy. So they're not going to remove the whole breast, the lump lang.
Lumpectomy is removal of lump. So, ectomy is remove. Basically, yung in-explain natin procedure kanina. So, that's the definition of lumpectomy. So, maraming types of breast conserving surgery or BCS. Mga surgery na hindi kailangan kunin ang buong suso. So, parts lang. And lumpectomy is just one of them. That is the benefit of having your breast mass checked habang early pa. So, pwede pa siya maoperahan ng hindi buong suso ang kukunin. Pero take note na hindi lahat ng stage 2 kaya ng lumpectomy. Pag di talaga maklear ang margins ng bukol mo, meaning may naiwan ka talagang mga cancer cells, baka kailangan mo na talagang i-mastectomy or buong suso mo talaga ang kailangang tanggalin. Also, pag may genetic test na ginawa at nakitang positive ka for BRCA gene mutation, so meaning nasa lahi mo yung breast cancer. So may 45 chance ka dyan na magka-breast cancer and 80% chance na magka-ovarian cancer in the future. Pag ganyan, tanggal lahat talaga. So yan yung ginawa kay Angelina Jolie. Sa kanya, wala pang bukol. Talagang pinatanggal niya lang ang dalawang boobs niya for peace of mind kasi positive siya for BRCA gene mutation at ang nanay niya ovarian cancer ang ikinamatay. So may iba dyan, pati ovaries pinatatanggal na dahil nga prone ka rin sa ovarian cancer. May TikTok video ako niyan. So follow nyo din ako sa TikTok guys, at SurgeonPH. Ang treatment ng breast cancer mo masalimuot yan. Depende yan sa stage ng cancer, pati na sa type ng cancer mo. Kung magbabasa kayo ng guidelines, makikita nyo na ang daming arrows niyan. Dahil pag na-diagnose ka ng breast cancer, umpisa pa lang yan. Iisa-isahin pang itest ang tumor mo. So titingnan yan kung saan gamot tinatablan ang uri ng breast cancer na meron ka. So hindi yan natatapos sa opera lang. Ang opera mo is first step lang. Well, basically, this whole entire vlog is stage 2A pa lang. Kulang pa ang mga ito for stage 2A. So parang rundown lang siya. May iba ka pang stages. So iba ang gagawin sa stage 1 and stage 4. Each stage may iba't ibang options ka pa. So ang lawak, ang oncosurgery or specialization for cancer ng mga surgeons, that is another 2 years on top of 5 years of surgery. So hindi pa kasali dyan ang med school na 4 years and 1 year na internship. So di mo yan masisiksik in a 20-minute vlog. Kaya nga it's easier to make these kinds of vlogs kasi nga this is a case study. So discussion siya specifically on Maritoni's case. So you get an idea of how surgeons go about in treating breast cancer. Pero hindi mo pwedeng gawing generalization for all types of breast cancer. Dahil treatment for breast cancer, whether surgery, chemo, radiation, hormonal therapy, lahat yan tailor-made for each individual. Actually, pwede tayong gumawa ng YouTube channel na puro cancer lang. So shoutout pala sa Search Onco Consultants ko na nag-review ng vlog na ito. Kasi I admit there are better authorities than me regarding this topic. By the way, all my vlogs nakasala yan bago natin ilabas. They would do radiation therapy after the chemo. May chemo. Pag walang chemo, chances mo, kasi negative naman yung lymph nodes, nasa 80% na of survival for 5 years. Kasi up to 5 years lang ang studies eh. If you do not do the chemo, you have an 80% survival rate for up to 5 years. If you do the chemo, it goes up to 95. Chemo. Diba? Bata pa ako. Fight. Let's do it. I'll take the extra 15%. Thank you. So in simple terms, pag stage 2A ka, ang option mo dyan is opera para tanggalin yung bukol, followed by radiation therapy para patayin naman kung ano yung cancer cells na pwedeng naiwan. Yan ang foundation. Ang chemo natin, usually ginagawa yan pag may lymph nodes ka na positive for cancer cells or kung ang tumors mo greater than 1 cm. At this point, alam natin na walang lymph nodes sa positive si Maritoni. So, X na to. Pero ito, hindi natin sure kasi hindi naman na-mention ni Miss Maritoni kung ano yung size ng bukol niya. If ever na 1 cm, chemo. Pwede din tayo mag-chemo kahit na negative ang lymph nodes at less than 1 cm. Pag meron tayong indication na high-grade ang tumor at positive for receptors. So, di ba ni-mention natin kanina na i-examine pa yung bukol? So, hindi lang type ng cancer ang hahanapin natin, kundi pati na rin yung mga biomarkers. So, mga proteins yan na makikita sa tumor na magde-determine kung gaano kagrabe ang breast cancer mo. So, napakarami niyan pero ang most common dyan is ang HER2/neu at ERPR. So, itatakal natin yan mamaya, don't worry. So, kung ngayon pa lang nagdudugo ka na, pause mo muna at change napkin. Masakit ang chemo? 100%. Oh my God. Ibang level. Hindi masakit yung actual injection. Ang masakit yung side effects. Kasi chemo actually is a combination of different drugs. They are exclusively patterned doon sa sakit mo, sa age mo, sa type ng cancer mo. So yung doctor, they will come up with a concoction specifically for you. So, ang ginawa kay Maritoni is what you call adjuvant chemotherapy. So, chemo after ng opera. Kasi meron din tayong tinatawag na neoadjuvant chemo or chemo before the opera. So, yan usually ginagawa pag advanced stages na yung cancer. So, medyo malaki na yung bukol. At kailangan paliitin bago natin tingnan kung pwede maoperahan. So, yan yung ginagawa ngayon sa cancer ni Doc Willie. So, yan din ang ginagawa for cancers na high grade. So, pag kumalat na sa lymph nodes, yan. So, maraming indications yan. So, ang principle ng chemo nyo guys, kill fast replicating cells in the body. Dahil
basically, cancer cells are fast replicating cells. Yan ang basic definition ng cancer. Lahat ng cancer hindi nakokontrol ang pagdami ng cells to the point na lumalaki at nagiging bukol, so kumakalat sa iba't ibang parte ng katawan. So habang lumalaki, umiipit sa ugat, so nagkakos ng pain. So gaya ng cancer ni Doc Willie, which is neurosarcoma. So pwede ring ipitin ang daanan ng hangin in the case of thyroid cancer. So like Miles Ocampos case. So pwede ring kainin ang buto at kumalat sa baga. So pwedeng magtubig, hindi makahinga yung pasyente, na pwede rin niyang ikamatay. Like osteosarcoma or bone cancer ni Sean Lester. So pwedeng bumara sa bituka, so hindi makabawas. Like colon cancer. So the case of L.A. Tenorio. So lahat yan, ang common denominator is mabilis na pagdami ng cells. So again, pinaghalo-halong iba't ibang gamot ang chemotherapy mo. Kasi kung isang gamot lang yan na purong-puro, hindi mo kakayanin ng epekto. So tinitimpla yan para lesser ang side effects sa pasyente while targeting your cancer cells. Sinabi na sa iyo kung anong stage yun. After 1 week. After the surgery of removing, meron pang next surgery na tatanggalin naman yung lymph nodes. Ang lymph nodes pala, ang dami ko natutunan. No? Oh, di ba? Kami din. Oh, di ba? Yung lymph nodes pala acts like the fuse box ng katawan mo. Safety net ng TV mo para hindi yung TV mo yung Pumutok. sumabog. So pag sira na doon, ibig sabihin, lumagpas na, pumasok na yun sa katawan. So, fuse box. Actually, hindi ko alam kung ano yung fuse box. So, mga pangtatay na topics na yan. Pero pwede rin natin siyang i-compare sa police checkpoint. So, pag nakalusot ka na sa first checkpoint, mahihirapan ka ng habulin kasi nakalabas ka na. So, kailangan mo na ngayong mag-air raid para patayin yung kalaban. So, syempre marami ka dyang mga inosenteng madadamay. Kasi nga, air raid. Hindi lang yung kalaban mo. So, ang air raid mo ngayon represents your chemotherapy. Also noon, pag nakapa mo yung supraclavicular nodes mo, ito dito above your collarbone, considered ka na stage 4. So meaning, kalat na siya sa buong katawan. That is not the case anymore. So ngayon, pwede na siyang 3C. But still, dapat mas kabahan ka kung may nakapaka dyan. Dahil meaning niyan, advanced na ang cancer mo. So we will talk about survival rate later. Pero kung dito pa lang, wala pang positive, ibig sabihin, safe ka. Dito lang sa parting to ang cancer. Hindi pa siya nag-travel sa main part ng katawan mo. So, big blessing, di ba? Na pag sinabi nilang, oh, all your lymph nodes are negative. Ibig sabihin nun, hallelujah. Hindi pa siya nag-travel to other organs, other parts ng katawan mo. Okay, so tapos na tayo sa radio and sa chemo. So meron pang ibang gamot dyan. Yan ang tinatawag nating hormonal at targeted therapy. Okay, so change napkin muna. Importante to especially sa mga may breast cancer dyan. So diba sinabi natin kanina na ang bukol mo mag-undergo na battery of tests. So i-check yan ngayon kung meron siyang hormone receptors at HER2/neu receptors. Ang mga receptors, tumutulong yan sa cancer cells para magparami. So think of receptors as magnets. So nakikita mo yan sa labas ng cancer cells. So minamagnet ito ang hormones mo papunta sa cancer cells para gawing pataba para lumaki pa siya lalo. So ang hormone receptors mo, pwede yang mag-bind sa estrogen, sa progesterone, or both sa dugo mo para magparami. So karamihan sa mga breast cancer ganyan at 80% of cases. Yan ang tinatawag nating ER/PR positive. So ER is estrogen receptor, PR progesterone receptor. So meron din mga breast cancer na merong HER2/neu receptors. So some cancers, mga 15 to 20%, meron siyang receptors for this growth factor. So minamagnet niya ngayon yung growth hormone papunta sa cancer cells para siya lumaki. Pag may HER2/neu receptors ang cancer cells mo, ikaw ay tinuturing na HER2/neu positive. Meron ding ibang tumor na triple negative, meaning wala siyang receptors sa estrogen, sa progesterone at sa HER2/neu. Ay, dyan na lang ako, Doc. Okay, para mas delikado. Mas maganda na ang bukol mo nandito. Yan. You know why? Mas aggressive ang mga ER/PR negative tumors kaysa sa mga ER/PR positive tumors. At may mga gamot tayo na pwedeng ibigay para takpan ang mga estrogen receptors. Pag tinakpan mo yan, mahihirapan na niyang magparami. So ito yan, tamoxifen. So binibigay yan for 2 to 5 years after ng opera. So depende. Yan ang tinatawag nating hormonal therapy laban sa estrogen at progesterone receptors. So dito meron din kung HER2 positive ka. So mas mahal nga lang. Ang gamot dyan, trastuzumab. Most common brand name, Herceptin. So madali siyang tandaan. HER2/neu, Herceptin. Yan ang tinatawag nating targeted therapy. Ang HER2 positive mo is mas agresibo, kaya mas mahirap tumalab sa gamot.
So ito guys, ito yung pinakadelikado. Dahil wala kang receptors, meaning wala kang pwedeng ibigay na gamot na makakatulong sa chemodrugs mo panlaban sa tumor. That is what you call triple negative. Walang ER, walang PR, walang HER2 new receptors. So upaw siya. Meaning kahit wala siyang receptors, dumadami pa rin siya. So magre-rely ka na lang talaga ngayon sa chemodrugs mo. So in summary, mas maganda na may receptors ka. Meaning may makakapitan ng gamot mo. So mamamagnet siya papunta sa cancer cells and eventually mapapatay niya. So ito better outcome. Ito mas delikado. Ito ang pinaka-delikado. Then they gave me a protocol dahil kahit negative lahat, bata pa ako, baka may dormant, may tulog na cancer cell, I-chemo na. i-chemo na natin to. Kano katagal yung chemo? 1 chemo, ang bigay nila every 3 weeks, every 21 days. And ang protocol na binigay sa akin, 4. Ang pinili pa nila, yung pinaka-toxic na gamot. Kasi nga bata pa ako. Bukod sa kaya, siguraduhin natin na patay lahat ng cancer cells. So, protocol or regimen. So, ito yung combination of chemo drugs and targeted therapy natin na specific sa type ng cancer na meron ka. So, ito yan. So, depende yan kung positive ka sa HER2 new receptors natin kanina, as well as sa stage ng cancer mo. So, ang dami niyan guys. Bawat letter dyan isang chemo drug. Iba-iba pa yan ang dosages. Kaya yung mga cancer doctors so guys, para yan silang mga mad scientists na nagluluto ng chemo drugs. So, iba-iba yan for each patient. So, breast cancer pa lang yan, wala pang ibang cancer. So, kung bored ka, I suggest you study about cancer. So, hindi ka mauubusan ng pag-aaralan. So, every 3 weeks yung chemo. So, i-explain niya ni Miss Maritoni mamaya. Kung kailangan ko talagang i-describe in layman's terms, no, hindi siya pain per se. Para siyang closest na madi-describe ko, yung parang pagbubuntis na sobrang selan. Hilo, masakit ang ulo, masakit ang katawan. Pagsama mo yun sa pinaka-worst na trangkaso na naramdaman mo na. Feeling mo. Ganon ang feeling. Pagkatapos nun, hindi pa tapos yun. Yung worst hangover. Pati yung good cells mo, pinapatay niya. So ano yung good cells Wala mo? yung buhok mo? Completely bald. So bakit ang daming side effects ng chemo doc? Dahil as much as we only want to target cancer cells, mahirap gumawa ng mga gamot na tina-target specifically ang cancer cells. So matatarget mo talaga ang iba pang mga fast-growing cells ng katawan. So ano ang mga ito? First, buhok. So nalalagas yung mga buhok ng pasyente. So bone marrow. Kasi nga dapat mabilis ang turnover ng mga blood cells mo. So apektado din yan. Kaya bagsak ang red blood cells mo. So maputla yung pasyente. So bagsak din ang WBC, your white blood cells. So prone ka rin to infection. Platelet mo bagsak rin, so prone ka rin to bleeding. So may mga cells ka rin sa small intestine, so madadamage din yan. Kaya di mo na ma-absorb ang nutrients na kinakain mo. So usually malnourished din sila. So ang pinakamasaklap dyan is ang fetus. So ang fetus ng bata sa sinapupunan is a fast-growing cell. Kaya yung iba na kailangan i-chemo na nasa early pregnancy pa, sadly na-abort talaga yung bata. Kasi kung hindi mo naman i-chemo, parehong nanay at fetus ang di magsusurvive. Tayo kasi okay lang tayo, pero yung Ako kasi makita mo... matapang ako, Ton. Oo. Tapang ako. Lahat nga ng inutos ng doktor, go. Why not? Go, kaya ko yan. Di ba you go through the 5 stages of grief? I went through it na. Acceptance na ako eh. Huh? Oo. Kasi Okay. cancer eh. Oo. Cancer, di ba? Pag sinabihan ka na cancer, Akala mo may death sentence oo na. naman. That's Nalalo it. yun when you're that age. Diba? Cancer equals death. Well, reality is, ganyan ang mentality nating lahat. Actually, including me. So, hindi mo maiiwasan ng ganyang thinking. Kasi marami sa mga kakilala natin may cancer, eventually, yan ang outcome. Now, is that a bad thing? So, the outcome surely is a bad thing. Pero ang mentality na cancer equals death need not be. Kasi in the way, it prepares the patient to undergo the stages of grief. So, yung dabdam mo. Kasi as much as we don't want to cause distress to the patient, being open to the possibility of death and their life expectancy based on the stage of their cancer makes them better prepared for the eventual outcome. So, hindi mo dapat nailim sa pasyente kung may taning na talaga siya. Kasi mag-undergo pa yan siya dapat ng stages of grief. So, denial, anger, bargaining, depression, and finally, acceptance. Kailangan pagdaanan ng pasyente mo yan. But then again, we see Miss Maritoni alive and kicking. Meaning, hindi lahat ng breast cancer pangit ang outcome. So what made the difference? So maaga siyang na-diagnose at nagamot. Hindi niya hinintay na lumaki yung bukol niya at kumalat sa buong katawan. So time makes all the difference pag cancer. So this is the prognosis for breast cancer. Yan, so nakabase yan sa stage ng cancer mo. So 5 years survival rate. Ano ang chance na buhay ka pa after 5 years? Pag localized, meaning stage 1, stage 2, 98% pa. Pag higher stages, 84%. So kaya pa rin yan. Pag may pagkalat na sa buong katawan or distant metastasis, meaning yan stage 4 na.
24% na lang yan. Ang goal mo dyan, madetect ang bukol mo habang dito ka pa lang. Dahil habang tumatagal, palapit ka dito. Ang laki pa ng laban mo dito, oh, yan. Pero pag inunahan ka na ng takot at hindi ka nagpagamot, ang laki ng ibinaba ng chance mo. Ang time na tinatago mo ang bukol mo, yan ang grace period na ibinigay sa'yo. That spells the difference between life and death. So wag mong baliwalain. My most traumatic memories of that time was after a chemo session, nandun ako sa kama. I think second ko yun. Nandun siya sa dulo ng bed. Hindi ako makagalaw. She was 6. Sabi niya sa akin, "Mommy, are you dying?" Ay, sabi niya sa akin. This most pain. So this is actually a very heartfelt interview. So I suggest you watch the entire conversation, especially if you are a woman fighting breast cancer. Never ako nagalit kay Lord. Never ko kinwestiyon, bakit ako? I don't drink, I don't smoke, I don't do drugs. Clean living ako, I exercise. You serve Him. Yeah, I serve Him. So, ang tinanong ko lang sa kanya is, ano yung purpose mo dito, Lord? Kasi, naniniwala ako na may plano ka. And your plan is not to harm me. Yes. So, ano, Lord? Ano? So risk factors for breast cancer divided into two. So hormonal and non-hormonal. So diba sabi natin kanina that most breast cancers have hormonal receptors. So ginagamit nilang estrogen mo sa katawan para lumaki. So it follows na risk factor pag mataas ang estrogen levels mo sa dugo. So sino-sino sila? So mga babaeng maagang niregla at late nagmenopause. Dahil expose sila sa estrogen over a long period of time. So every time na nireregla ka, na-expose ka sa high levels ng estrogen at progesterone. So making you at greater risk for breast cancer. So pag nabuntis ka, may 9 months ka dyan na walang regla. So 9 months ka ngayong hindi exposed sa high levels. Kaya ang mga babaeng hindi nakatry magbuntis, mas prone yan sila magka-breast cancer kaysa mga babaeng nakatry na magbuntis. Kung after pregnancy nagpasuso ang nanay, nakakababa din yan ng estrogen levels. So less risk din ang pagbe-breastfeed. Ang pagiging mataba is also a risk factor. So ang taba nyo guys, nagpo-produce din yan ng estrogen. So tataas din ang estrogen level mo sa dugo. For non-hormonal causes, dyan papasok ang radiation therapy. Pag nagpa-radiation therapy ka noon for other types of cancer, you are 75% at greater risk for breast cancer. Mga beer at fatty foods are also risk for breast cancer kasi nagpapataas din yan sila ng estrogen level mo sa dugo. So tingnan nyo yung table na to guys. Sabi dito, ang familial breast cancer at breast cancer gene sa pamilya is only 40% of cases. 75% of cases or halos lahat sporadic or biglang mutation lang. Kaya importante na kahit wala kang history ng breast cancer sa pamilya, ipacheck up mo pa rin kung may nakakapakang bukol kasi halos lahat ng cases ng breast cancer biglaan. May level kasi yung white blood count na dapat ma-reach mo. Pag kinimo ka, wipe out lahat yon. So basically, pag nag-chemo ka, day 1 mo yan. Today. Your body, may natural ability yan na mag-produce ng white blood cells. Pero it takes time. First chemo ko, by day 18, tsaka lang ako nag-reach dun sa threshold na pwede na akong tumanggap ng second chemo. So imagine, kaka-recover mo pa lang. Kira ulit. Papatayin agad yung white blood. Again. So kaya siya every 21 days kasi kailangan mong pataasin ang white blood cells mo sa dugo before ka i-chemo ulit. So kung hindi yan tumaas, pwede siyang bigyan ng gamot para ma-stimulate ka na mag-produce ng white blood cells. So that is your Filga stream. Pero kung hindi talaga tumaas, hindi ka makakaproceed sa next session mo kasi wala kang resistensya to fight infection. So hindi ka mamamatay sa cancer pero mamamatay ka sa infection. So also avoid giving flowers to chemo patients kasi pwede silang ma-infect ng bacteria na nasa bulaklak. So nakakonfine niya siya dapat sa isang enclosed space para hindi siya mahawa ng kahit anong sakit. Take home nila from our conversation is talagang be patient with the Lord. Trust Him 100%. Huwag kang bibitiw. Lalo na pag mahirap. When it's easier to let go, when it's easier to question Him, when it's easier to say, why me? Di ba yung verse? Faith is being sure of what you hope for and certain of what you do not see. Testing of the faith is going through difficulties. So Hebrews 11:1. So first, stop blaming yourself. Stop asking, why me? Kasi in medical point of view, sinabi natin kanina, sporadic siya. Meaning, bigla ang sumusulpot. It's just a smarter way of saying na hindi mo kasalanan kung nagka-breast cancer ka. So it can happen to any woman. So this is a test of faith. And what you need to do is to fight the battle head-on. So kilalanin mo yung kalaban mo and then create a tactic. Kasi may laban ka pa. Kahit stage 4 ka na, may chance ka pa rin. Di ba sabi natin kanina? So tumataas ang chance mo ng survival pag early detection at tama yung gamutan. So wag kang
kang sumuko. So may programa ang gobyerno natin para gawing libre ang opera at gamot for chemo. So breast cancer doesn't need to be a death sentence. So initially, I want to make this vlog less than 15 minutes. Kasi nga wala namang nakikinig after 15 minutes. But I realized somewhere out there, maybe 3 to 5 years from now, may isang babae na nakikibaka sa breast cancer na gustong malaman kung ano ang laban na susuungin niya. At wala siyang idea kung paano magsisimula. Kasi reality is, sino ba namang matinong vlogger na magdi-discuss ng HER2 news sa YouTube? And for that, the effort is worth it. Kasi sayang naman ang vlog ni Maritoni kung hindi natin isa-supplement. So maraming nakikibaka pero kulang ang info. Itong ang vlog na ito kulang pa rin. Sale pahapyaw pa rin siya. That being said, if you have questions, don't hesitate and ask your oncologist. Karapatan mong malaman ang tungkol sa sakit mo. So next month, October, Breast Cancer Awareness Month na. 3 sa bawat 100 Pinay magkaka-breast cancer. Ganyan siya karami. Kung may natutunan man kayo sa vlog na ito, hopefully i-share nyo siya sa ibang babae. Most especially those currently fighting breast cancer. So that's it for today's episode of Marites Files. See you again next week for another meaty surgical chisem. Till next time, search on guys!